Hi guys, welcome back to my channel, and for today's video naman is a tutorial on how are we going to lock in position using credit wallet. So again, ang gagamitin po naman natin ngayon to lock in the position of a new affiliate is credit wallet. So paano nga ba natin ilalock in yung bagong affiliate using credit wallet? So pakinggan po natin, panoorin po natin itong tutorial na to. It will help po sa inyo. Okay, so minimize ko lang po yung aking camera muna para po makita nyo po yung tawag dito, yung ating video presentation. So, punta ho tayo dito sa secure my position. Okay? Ito po ay pag-aari din po to ni Live Good. So, secure my position. Then, kunin po natin yung email address nung na pre-enroll. Okay? So, check natin. Okay, ayan, yung email address. And of course, ayan po siya. Congratulations, Rowena. Your free temporary pre-enrollee position is in. Thursday is the cut-off. So, pwede nating i-click itong lock-in na to kung gagamit tayo ng credit card or any plastic card, Visa card na Mastercard na debit card or ATM. But since ang ating demonstration is using credit wallet, so let us check here my informations. Ayan. Para importante kasi makuha po natin lahat itong mga informations na to. And ma-edit na po natin to bago po natin siya i-lock in. So, paano po i-edit? I-click lang po natin itong change. Alright. Then, we can put in, Rowena Basa, yan na rin naman po yan yung original. Ang kukunin na lang natin ilalagay dito is yung mobile number. This one. So, hindi pwedeng walang mobile number, ha? So, cellphone number, ilagay na natin. Then, click save. Okay? Once na-save na po yan, continue tayo. Of course, then, payment information, hindi po natin siya gagalawin because meron po tayong, ang gagamitin nga natin dyan na payment method is, tawag dito wallet. So, i-move ko lang po yung ating camera para hindi po matakpan yung ating demonstration. Okay, so in here, ito naman po ang ating i-edit, yung change shipping address. Okay, so click lang po natin to, of course, Philippines. Yan. Lagay po natin yan Philippines kasi nasa Pilipinas po yan. So, okay, Philippines. Then, name, yung pangalan, of course, nung ating i-registered. Ito po yan, Rowena M. Basa. So, kailangan naka-ano po ha, naka-ready yung informations nyo. With me kasi, mas mabilis nung ginagawa ko na doon ko na kinukuha mismo yung informations. Then, for the address, nandito naman na rin, Purok 6, ayan, so nandyan na. I-copy na natin yan lahat. Then, copy. Kunin ko na rin yung, okay. Lagay natin dito yung address niya. Purok 6, Busay, Daraga, Albay. Okay, so, ilagay natin dito yung city, of course, Daraga. Albay. Ayan. City na ba ang Daraga? I don't know, basta Albay na lang natin ilagay. And of course, sa state and province, dito po kasi, ano lang to, tawag dito, limited character. So, 3 lang po to. Ang ilagay na lang natin the abbreviation, which is ALB, short for Albay. So, kung Cavite, CAV, Cavite. Kung Camarines Sur, CEM. La Union, LAN. So, ganun lang, and so on and so forth. And the postal code, of course, nandito rin po yan pinadala sa ating information, 4501. The 4501. 4501. Okay? Then, save. Okay? Ayan. So, na-save na natin lahat ng mga informations niya. Pwede na po natin siyang i-lock in. But we need to double check sino nga ba ang enroller niya. Para baka mamaliho tayo. Hindi natin alam kung sino. So, Joseph Miravilles ang kanyang sponsor, which is yun naman po talaga ang tama nag-send sa atin ng informations. So, pwede na tayong mag-proceed sa lock-in. So, simple lang. Again, kukunin po natin yung kanyang ID number. Okay, leave good ID number lang. And we can log in now with our account kasi gagamitin nga natin dito to log in this account is yung credit wallet.
Okay? Credit wallet ko. Kaya nga mas maganda po talaga is i-set up nyo po yung inyong back office ng credit wallet nyo. Okay? So, here we go, si Daddy Jig TV, and of course, my password is confidential. Click login. Okay? Then, diretso na po tayo sa my earnings. In here, punta po tayo sa credit wallet. Kasi gagamit tayo ng credit wallet. So, may enough fund po tayo, 50.68. $50 lang naman ang kailangan natin to log in. So, we can put in here the ID number nung ilalak in po natin. Okay? Then, ang choose credit type, order product, pay for membership, or ano nakalagay dito, transfer credit. So, ang gagawin po natin is order product or pay for membership, continue. Okay? Then, in here, nakalagay dito, kailangan natin ilagay yung username. No? So, mayroon po tayong, may pinadala silang username. Again, ito po ay editable po ang ating back office. Kaya itong informations na pinadala po nila, pwede po itong palitan. Okay? Itong username, napapalitan po ang username, napapalitan din po ang password. So, sa back office, gagawa din po ako ng tutorial niyan. And of course, the temporary password is itong pinadala niya. Sundin lang po natin. Copy-paste lang po para hindi tayo magkamali. So, as is po kung ano yung pinadala nila. So, in here, there are line of products. So, since tayo ay maglalaki ng posisyon, wala tayong gagalawin sa products kasi hindi naman products ang binibili natin, kundi yung subscription and affiliation. So, scroll down lang po tayo. Monthly membership fee, 9.95. I-click po natin. And yearly membership, hindi yan. Itong become an affiliate. Okay? Ito yung one-time payment affiliation fee na binabayaran ng lahat ng bagong Live Good magme-member. Then, click natin yung continue sa baba. And then, of course, makikita natin dito, Rowena Basa. Never, wag nating i-save dito sa aking laptop. So, Rowena Basa. So, ayan na, pre-enroll siya kanina. Ito yung binabayaran natin ngayon. Let us double check. Kung ang gamit nyo po ay laptop, you can look the other pages, the other, makikita nyo naman. So, tama po siya. Rowena Basa po ang nilalaking po natin. So, kung may babaguhin na information, you can just click this. You can just click this one. Okay? So, for now, since everything naman is accurate, i-click na natin itong issue credit. Question, bakit issue credit? Di po ba nga, ilalakin po natin itong pre-enrolled account na to using credit wallet. Kaya i-issuehan po natin ito ng credit wallet. Issue credit, sabi ni Live Good, are you sure you want to issue credit on this account? Of course. Yes. So, now, ayan na po siya. Credit successfully issued. So, kaya yung aking laman is nag 0.73 na. Okay? So, pag kinontinue po natin yan, back po yan sa aking home ng ating, back tayo sa home ng aking back office. So, ito po si Coach Rowena Basa is now officially enrolled using the credit wallet. Okay? So, tingnan lang po natin kung talaga nga bang officially enrolled siya. I-double check po natin. Baka mamaya hindi naman na-enrolled. Okay? So, ano yung ginamit nilang, ano yung pinadala sa ating username? Ang pinadalang username sa atin ay ito pong information na to. So, we're gonna put in here. Okay, tanggalin muna natin si Daddy Jake and ilagay po muna natin itong si Weng. And yung password niya is ito po yung pinadala niya. So, ilagin po natin siya. And so guys, welcome Rowena Basa. You're in control. Automatically, ito na po yun. So, ang gagawin lang po ni Ma'am Weng, panoorin niya yung mga previous video tutorial po natin dyan sa loob ng ating YouTube para po malaman niya kung ano yung gagawin niya ay ma-familiarize niya po itong back office. Kasi ang importante po dito, makuha niya itong website, yung Power Landing page niya through my website dito po. So, ito po yung kukunin ni Weng para ma-send niya po sa mga prospects niya. So, ikakopy niya lang po ito. Tapos, we can send actually this one, we can send na kay sa sponsor para alam niya na naka-enroll na yung kanyang pinadala na for lock-in. So, ayan.
So guys, once again, ganun lang po kasimple kung paano natin gamitin yung ating wallet on how to lock in new affiliate. Okay? So, sorry. Ba't ayaw okay, ito na. Yan. So, yan. So, guys, once again, this is Prof. Jericho Irinco, also known as si Daddy Jig TV. At ang napanood nyo po ay ang paglalak-in ng new pre-enrolled affiliate using credit wallet. So, for more informations and for more tutorial on our Live Good business, all you need to do is to visit Daddy Jake TV channel. Once again, maraming salamat. Congrats and see you all guys at the top. Bye!